Punta nan. Saan yun? Baler? Baler, kuya? Baler? Hindi pa tapos. Pero wala na madadaanan doon. Balik na kami. Salamat. Yun. Yan, ito kasi hindi mo maintindihan mo yun. Ang purpose kasi para makita natin to. Ayan o. Ayan, nakikita ko. Ay, hindi. Gusto mo yung camera mo. Ayan o. Ayan yun. Diba? Boss, wala na dyan. Bumalik din sila. Kaya ibig sinundan tayo. Tayo naman yun. Ibig sinundan mo pa kasi. Ganda ng view, boy. Hindi tayo makapatay dito, gago. Muna yung mga kapatay. Hindi. Dito pa ano eh. Sige. Hindi ka pwede mapad eh, no?